Daming bunga ng rambutan, oh. Yun, oh. Mahangin. Ito sikaw, oh. Hi guys, mag-harvest tayo ng rambutan. Daming bunga ng kanilang mga rambutan, eh. Yan. Oh, anong laglag? Ay, may isa-isa lang. Yan, oh. Uy, daming bunga. Yan, oh, naglalaglagan, oh. Yan. Yan na. Yan. Ang dami, oh. O, takong bigas. Pero mas maganda siya sa ano. Ayun. Ay, nakain nga. Nakain siya ng rambutan. Nabuntis po. Yun, oh. Dami. Tayo ay mamulot. Mulot tayo ng rambutan. Hi! Kumusta? Tatanggalin natin sa Ito nga ba, tatang pinaubo? bigyan mo doon. Marami daw po. Marami na nabutan dyan sa looban dyan eh. Eh, bata. Saan pa ilalagay dyan? Abo, tama na. Tama na. Ah! Dami na ito, ma'am. Dami na kayo. Ito muna sa akin manlong ha. Uy. Ano na yan, ah? Buksan na natin. Oh. Tamis. Bigyan mo na yung mga kapitbahay mo sa... Ang tubusin na, ang dami po niyan. Apart na. Andiyan ka na kayo, may ika. Turong dito, dali. Turong na sa mga lugar ng paghimay. Yan. Binigyan pa ako ni Ma'am Joy. Ng rambutan. Ang dami. 10 na. 10 lang po yan, pero ang daming bunga. Nakakasuhat kiris pa higit yan, ma'am. Dami. Maganda. Kapunta tayo, kumantan. Sarap. Tamis.